Pag dyan sa unahan, mga probinsya, may nasiraan o may ginagawang kalsada, matik, magkape ka na lang dyan sa gilid ng kalsada. Magdala ka na lang ng thermos, tapos upuan, tapos sabayan pa ng kalsada na napakaganda. Yun. Welcome back mga kaprobinsya. At dito tayo ngayon sa Gumaka Bypass Road mga kaprobinsya. Kung natatandaan nyo, meron tayong vlog dito. At marami nga yung nagsasabi na malayo daw dito at matarik yung kalsada. No? At nung nakaraan, biniyahin natin to ng almost 20 minutes. Ito, pero mabagal lang yung takbo natin. Siguro kung bibilisan natin, siguro mga 10 minutes yung kaya nating kunin itong Gumaka Bypass Road. At ngayon, mga kaprobinsya, naisip ko, total pauwi na rin tayo ng Kalamba. Dito tayo dumaan sa pinaka sentro ng Gumaka. Ayun yung ano na yan. Yung parang may ano na yan sa Google Maps. Yun Ayan, kung nakikita nyo yan, dyan tayo dadaan. Para makita natin kung gaano nga ba katagal yung biyahe kapag dito tayo sa sentro ng Gumaka Bypass Road dumaan. Huwag na tayong dumaan dito, doon tayo magpa-traffic tayo. Kasi last hour na sigurado ngayon, mag-alas 5 na, 4:48 na yan ng hapon. At dito tayo ngayon dadaan sa sentro ng Gumaka para malaman natin kung ano ba talaga yung pinaka-benepisyo nitong bypass road na ito. At hindi lang ito, sa iba pang mga bypass road. At tingnan na rin natin kung ilang kilometro yung pagitan nila mga kaprobinsya. 148 kilometers yung layo niya papunta sa Kalamba. 148 kilometers! Tingnan natin kung ilan yung mabawas dyan at yun yung magiging sukat nito kung dito ka dadaan. Hindi ko sure kung makikita nyo. Ayan 148. Yan. At yung oras ay titingnan din natin. Ayan saktong alas 5 ng hapon mga kaprobinsya. Ngayon malalaman natin kung ilang minuto yung magiging diferensya kung sakali. Yan. Tara mga kaprobinsya, siguradong may traffic tayong dadaanan dito mga kaprobinsya. Nakikita ko sa Google Maps may pula. May pula tayong dadaanan dito. Ibig sabihin ng pula, medyo mapagal-bagal yan. Kapag nakamotor ka mga kaprobinsya, wala kang problema siguro masyado. Hindi siguro masyado indahin dahil pwede ka naman kasing sumingit anytime. Wow, may ganda pang view. Uy, ganda ng view dito. Yun nga lang, kapag ka naka 4 wheels ka at kapag ka nagbagal na yung traffic, so wala kang choice kundi mag-antay kung kailan na makaluwag-luwag. Kasi daan ay ganito lang, dalawahan lang ang pwedeng makadaan kabilaan, isa papunta ron at isa pa ganun. Kaya kung naka 4 wheels ka, siguro mas mabagal ka ng konti, hindi ka nga basta-basta makaka-overtake. Wala naman pala masyadong traffic, mga kaprobinsya kaya mo rin pala patakbo ng mabilis kahit rush hour. Yung doon sa may Gumaka Bypass Road mga kaprobinsya, tinakbo natin yun ng 20 minutes. Pero mabagal lang kasi yung takbo natin dahil nag-vlog tayo. Yun nga lang, yung bypass road nila mga kaprobinsya ay matarik talaga. Ako na po magsasabi sa inyo. Matarik po talaga at isa pa, walang masyadong mga ilaw. Kung sa gabi, medyo hindi advisable na tumaan doon. Kasi walang ilaw, saka walang masyadong kabahayan. Kung sakali man na masiraan kayo doon o maaksidente kayo, o naman sana, ay walang tutulong sa inyo basta-basta. Eto na mga kaprobinsya. Ito na yung sinasabi sa hula. Ito yung may iwasan nyo mga kaprobinsya kung sakasakali na doon kayo sa bypass road dadaan. Yung mga ganito. Sa nakamotor, okay lang. Kasi pwede naman tayong sumingit kagaya nito. Ginagawa natin. Pero kung naka 4 wheels ka, ay siguradong mainip ka dyan. Kasi bukod na matraffic, ay yung daan pa, hindi rin ganun kagandahan. Diba? So, ito na yung parang benepisyo ng bypass road.
Yan. Ito na yung sentro ng Gumaka, mga kaprobinsya. Yan. Kaya nang bahala kung saan kayo saan nyo na dumaan. Kung sakaling bibiyahe kayo na papuntang Bicol, gusto nyo dumaan doon sa bypass road, nasa tingin ko medyo malayo-layo at medyo matarik. Or dito sa pinakasentro ng Gumaka na medyo malapit at tatag lang, yun nga lang, ganito, medyo may katrapikan. Although gumagalaw naman mga kaprobinsya, hindi naman talaga siya totally dead end. Yan. Gumagalaw naman paunti-unti. Ayun. Sa mga nakamotor, walang problema tong ganito. Kasi singit lang ng singit yung mga nakamotor. Kagaya natin, hindi tayo makasingit. Masigla din pala itong bayan ng Gumaka, mga kaprobinsya. Marami din silang mga paninda. Yan, medyo mabilis na. Medyo mabilis-bilis na, mga kaprobinsya. Hindi naman pala ganun kabagal. Siguro kung talagang magkakaroon ng mga holiday season, ganyan, mga Christmas, lalo ngayon na magsisimala Santa, sigurado maraming mag-uwi ng probinsya, sigurado ito, talagang matraffic itong lugar na to. At bumiyahe na tayo ng 7 minutes, mga kaprobinsya. Hindi ka lang pala masyado makakasingit, mga kaprobinsya, kahit nakamotor ka. Kasi masikip talaga kalsada Pero pag dyan sa unahan, mga kaprobinsya, may nasiraan o may ginagawang kalsada, matik, barado ito. Magkape ka na lang dyan sa gilid ng kalsada. Magdala ka na lang ng thermos, tapos upuan. Ito ganito kalit yung kalsada, tapos biglang may masiraan dyan o magbanggaan, ganyan. Sure ball, mga kaprobinsya. Kaya medyo matraffic dito, mga kaprobinsya, isa sa dahilan gawa ng yung doon sa bypass road, hindi pa nila pinapadaan yung mga ganitong truck, yung mga ganyan hindi nila pinapadaan doon, pati mga bus hindi nila pinapadaan. Mga private vehicle lang yung pinapadaan nila, yung mga kotse, mga ganyan motor, yan. Pero siguro kung doon nila padaanin yung mga yan, mababawasan yung traffic dito. Yan, medyo bumilis-bilis na, mga kaprobinsya. At tumakbo na tayo ng 4 kilometers. Medyo mahirap din sumingit, mga kaprobinsya, kahit nakamotor ka, hindi mo rin basta-basta masingitan. Kasi pag dito ka gaganyan, may mga nakaparadang tricycle. Pagka naman dito ka sa kabila, marami ding mga kasalubong. Wala rin, kaya parang kotse ka lang din. Tapos sabayan pa ng kalsada na napakaganda. Yun. Sabi nila, mga kaprobinsya, doon sa ating video, na may mga nagko-comment doon na malubak daw yung kalsada rito sa Quezon. Pangit daw yung kalsada rito sa Quezon. At aminado naman ako dyan, mga kaprobinsya, na may mga part na malubak. May mga part din naman na maganda yung kalsada nila. Pero mga kaprobinsya, meron akong isang i-share sa inyo. Kapag nakadaan kayo sa bandang Samar at madaanan niyo yung kanilang kalsada, baka sabihin niyo, mga kaprobinsya, hindi na ako dadaan pa ulit dito. What the fuck? Lalo kapag kagabi, hindi kaya kahit umaga siguro, wala kang takas sa mga taga Samar na makakapanood ng ating video. Talagang pangit talaga yung kalsada nyo dyan, mga kaprobinsya. Nakailang uwi na ako ng probinsya, nakailang uwi na ako ng Mindanao. At ganun talaga, ilang taon nang nakalipas. Talagang ang pangit ng kalsada dyan, lalo dyan sa may paglagpas mo dyan sa kay Calbayog, papunta doon sa may malapit sa San Juanico Bridge. Nako, bibihira yung makakita ka ng kalsada na ganyan, na pulido, walang masyadong lubak. May ganyan man, pero pagdating mo doon sa unahan, may malaking butas, bigla na lang napuputol yung kalsada, parang ganyan o hindi man mapuputol, may malaking uka, tapos parang may mga butas-butas, parang alam niyo yung sungka, mga kaprobinsya.
Parang ganon, hindi naman sa paninira o ano. Talagang pangit yung kalsada dyan. Kasi nadaanan ko yan, mga probinsya, kakauwi ko lang. Itong nakarangin ko lang, dumaan ako dyan. Talagang hindi talaga maganda yung kalsada dyan. Ewan ko ba kung bakit napatagal na ng panahon, hindi pa rin yan ginagawa. Nung nagbabas pa ako pa uwi, hindi pa ako nagmumotor. Mga siguro 5 years, 10 years na atang nakalipas. Ganyan na talaga yung kalsada dyan. Kaya sa mga gustong umuwi ng probinsya, yan, iwasan nyo dyan yung kalsada ng summer na mapadaan kayo ng gabi. Lalo dyan sa may part ng Calbayog, tapos basta hindi ko malaman kung anong mga pagkakasunod-sunod ng bayan dyan. Basta pagkalagpas mo dyan sa Alin, pag galing ka rito sa Maynila, paglagpas mo ng Alin, dyan na, Calbaryo na yan dyan. Sinero ko lang naman mga kaprobinsyahin, para just in case man, may plano kayong bumiyahe, ay may idea na kayo kung ano yung pwede yung kakaharapin. At mapaghandaan nyo rin sakasakali para matansan nyo yung oras na kung kailan kayo dadaan sa part ng summer, no? Yan. Malapit na tayo mga kaprobinsya dun sa ano, yung dulo ng bypass road. Eto na mga kaprobinsya yun, no? Yan, ito yung bypass road ng Gumaka. Yan, yun dyan. At ang ano dito mga kaprobinsya, halos parehas lang yung layo nila, no? Kapag dito ka sa kabila dadaan, parang halos parehas lang, ayun, no? 48, so 38 kilometers yung natila. So 10 kilometers yung dito sa bayan ng Gumaka pag dito ka dadaan. Pero pag diyan ka, hindi ko sure kung ano, no, kung accurate ito si Gulo-Gulo Maps. Pero yan, no. Yan. Tapos yung oras mga kaprobinsya ay halos parehas lang din yung travel time mo. Ayun, no. 5:19. So diyan kasi 20 minutes din yung biniyahin natin. Pero yun nga, mabagal lang tayo dyan. At dito, halos 20 minutes din. Pero na-traffic naman tayo. Siguro, kung hindi tayo na-traffic, kasi rush hour na tayo dumaan, ay mababawasan pa yung oras na yan. Pag dyan naman sa kabila, kung binilisan din natin, hindi tayo nagbabagal-bagal dahil nagbablog din tayo doon. Kung hindi tayo nagbablog, ay mababawasan din yung oras na 20 minutes na biyahe natin dyan nung nakaraan. Yan. Kaya na yung magkumpara mga kaprobinsya kung saan yung napusuan yung daanan. Pwede kayong dumaan sa bypass road at pwede rin kayong dumaan dyan sa pinakasentro ng Gumaka. Okay, yun lang mga kaprobinsya yung ating vlog. Hanggang dito na lang. Dahil paggabi na, babakbak na tayo mga kaprobinsya. Kaya abuti na tayo ng gabi sa daan. At medyo malayo-layo pa yung ating biyahe. 137 kilometers pa hanggang sa Calamba, Laguna. Kaya babakbak na tayo ngayon. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo mga kaprobinsya. Para palagi kayong update sa ating YouTube channel. At sa mga nakasubscribe na naman at walang sawang nanonood sa ating mga vlog, maraming salamat sa inyo lahat mga kaprobinsya sa patuloy na suporta na ibinibigay ninyo sa ating munting channel. At yun lang, maraming salamat!